Ay mga kabisaya, ako karon sa Bantayan Cordova. What's up mga kabisaya? Welcome back to YouTube channel. So karon nga vlog mga kabisaya namin sa Cordova, Bantayan. Magmukbang mi og guso with Awishi og Martis. So shout out the ay sa nag-request aning gusto kay walay baligya nga lato. So kanilang sagos sa amo ang mukbang for this video. Shout out kay Inalyn Alabastros na request ani. So tara lods, amo nang gibuhat imong Request challenge accepted. accepted. So di ta magdugay. And 3, 2, 1. Paon. Anytime, any place, anywhere. It's Marcus TV. Nagawa na, ngao na ta. Oo, nalaan na yun. So natin may dire suka. First time kang gusto. Amit eh. Pupas, oh. Mga tawan. Pero padayong Japon, mga kabisaya. Anytime, any place, anywhere, Markins TV. Nada may cameraman karon mga kabisaya. Shout out kay Shout out kay Limwell Birdin. Thank you kay Lods. Ada niya sa Facebook mga kabisaya. Birdin Limwell, gwapo kaya. Thank you. Ay mo dudwag ada na niya. Gwapo kaya ako na iganggo. Thank you sa support yo. Sama kayo. Nakapas ng bagong niya. Basta suwad. So na-challenge ni siya ani mga kabisaya kaya di siya makauguso. Kub-kub ang kabisaya. Dami, ito na laptop. Pero may laptop. Ano na siya gusto. So dagan din naligo diri mga kabisaya. Nindot mag-unin siya ng dagat mga kabisaya. Tinaw siya, bus, nindot kayo, wala entrance. So, kumo, ari na maligo mga kabisaya. Nindot kinari. Angat? May tubig. With the bigyan. Wait tubig, wait bigay ng tubig. Gabi hang. Tuh. No. Santai. Harap lah. Cheers. Sa ganahan magpa challenge accepted mga kabisaya, comment lang mo sa among YouTube channel sa Markins TV. Or sa FB page ni Marcus TV. Comment lang mo to sa ganahan magpa-shoutout Magpa-shoutout o na request. mag-request og challenge. Cheers. Cheers.
Busog ako. Nagkurog. Tugnawa mga kabisay, tugnaw kayo mga kabisay. Tugnaw. Pero padayon lang yapon. Tugtog mga kabisay. No, wala ka. Yung sa... Mong away sila ni Wana, ako na ka. Wala? Basta ikaw, wala na ba? Stop it. Get some help. Ha? Wala ka. Mining sulti ko, di ko kadung. Pangat pasok ay mga kabisya. Oh. Mura ni kanding sa. Ang ay, mo bagi tubig. Wait, tubig kayo. Hanga. May tubig. Patayon kubkub, balag uwan mga kasya. Kubkub. Hanga gila. Ito lamig kayo. Hanga siya nga lamig. Mawisi. Hanga mga kapsa eh. Huwag bagi tubig. Nalanay sa uwan ng pagkaon mga kapsa na. Upas, upas. Dali namin kuto mga kabisaya. And don't forget to like, comment, and share. And don't forget to click the notification below for videos below. Bye. So, request accepted. Inaline alabastro, seaweeds. Thanks to loads. So, sa gusto mo request, chat lang mo or comment lang mo sa YouTube or sa FB page. So, salamat kayo! Don't forget to subscribe.